Ayan, good evening to everyone. Welcome sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtambay. Maraming salamat. Salamat. Ayan, nandyan na si Mami Lynn at Pinoy Monovlog. Maraming salamat sa inyong patamsak kay host. Ayan, nagbabagat ng link si Pinoy Monovlog. Dikitan mo na, Mami Lynn, si Pinoy Monovlog. At siya ay nagbaba ng kanyang link. Ayan, i-flex natin mamaya ang kanyang link. Ang link ni Pinoy Monovlog. May bago ata siyang upload. Bagong upload ba yan, lakay? Ayan, nandiyan na rin ang ating Mami Charmaine sa ating may bahay. Ayan, salamat Mami Lynn sa pag-share. Share. Dikit na pati ko. Wala pang 2 minutes yan. Ayan. Talagang si Pinoy Monovlog. Pati ko, sabi ni Mami Lynn. Ayan, nagtamsak na ang aking ex-girlfriend. Ayan, Charmaine Laysenal. Ang ex-girlfriend ni Rockstar Clicks. Ayan, salamat. At hanapin natin ang link ni Pinoy Monovlog. Wala yung live ko. Nagagaling ko tong kay Iconics. Nag-support tayo sandali sa ating katropang Ilocano. Ayan, Ilocano, Cagayano, Ilocano. Oh yeah.
na kita. Cagayano, Ilocano. Ayun, naka-BG agad si Manny. Ganyan pala dapat yun. Ganyan pala dapat. Tumaginaw ka. PUBG. Maraming salamat. Unahin na natin si Pinoy Monovlog sa kanyang ibinabang link. Ayan. Mami Lynn Vlog. Naka-BG. BG lang. Ay, mali. Mali ang ating ginawa. Nat, ikaw, nasagot mo. Wala. Kapag tinanggal yung atay sa patay, ano na lang natira? Ayan, shower. Mukhang may labang ka lang ay. Ikaw, Nat. Mukhang may laban sila kay at maliligo. Nat, Jack, may tanong ako. May laban sila kay Pinoy Monovlog at siya ay mag-shower. Alam namin sa luyot. Nat, Jack, Nat, Jack, may tanong ako. Nat, may tanong ako. Mayroon akong premyo sa akin. May premyo kayo. 20. Tanong. Kapag tinanggal ang atay sa patay, ano na lang natira? EDP. Nat, ikaw, ano sagot mo? Wala. Kapag tinanggal yung atay sa patay, ano na lang natira? P. Ikaw, Nat. P. Kasi atay, pos lagyan mo na ng P para Ikaw, Nat. Mang, P. Mang! Isa siya pa. Kapag tinanggal yung atay sa patay, ano lang nang matitira? Ano? Kapag tinanggal yung atay sa patay, ano na lang matitira? Katawan. Ewan ko. Katawan niya. Ayun na rin si Loyal Ako Vlog. Kapag Hello tinanggal ate. yung atay sa patay, Loyal ano na lang Ako matitira? Vlog. Welcome sa ating live stream. Wala, wrong kayong lahat. Salamat sa patamsak kay host. May katawan pa naman. Ang Ayan. matitira doon, yung ulo, yung kamay, yung paa. Yung katawan niya. Paano yung Andyan na rin si Ate Rosaline. yung buto? Salamat Nandun po pa sa rin. Atay lang inyong naman yung patamsak tinanggal eh. kay host. So, wala kang nanalo ha? Walang nanalo. Walang nanalo, sabi ni Pinoy Monovlog. Sorry. Ayan. Nagpa-flex po tayo ng ating mga Naiiyak ka ba? Hindi. Naantok na ako.
Ayan, si Pinoy Monovlog, isang monetized channel. Ayan, dikitan nyo si Pinoy Monovlog, Ate Loyal Ako Vlog, at My name saka is Ate Ray Rosalie. Umpauco. I'm the Isa na father siyang of Heart monetized Evangelista. channel. Hi, I'm Heart Evangelista Escudero. I'm an artist and a dad. Ayan. Pinoy Monovlog yan, Pinoy Monovlog. Aking katropa sa tropang Ilocano. Dikitan nyo yan guys, napaka-legit yan na friend, si Pinoy Monovlog. Napaka-supportive niyan. Si Pinoy Monovlog. Ayan, maraming salamat ate sa pag-BG. Yan, kain daw muna si Mami Lynn. Sige lang Mami Lynn, tapos na po ako. Okay po. Salamat sa pag-BG ate. Ate Loyal Ako Vlog. Maraming salamat po Ate Loyal Ako Vlog. Ayan. Meron daw Bible study si Ate Loyal Ako Vlog. Ang haba ng harang mo ha. Lakay Pinoy Monovlog ha. Haba-haba ng harang mo ha. Grabe ka ha. Ang haba ng harang ha. Yan, sino ba sunod? Nauna si Monix pero umalis ata. Si Monix ang unang nag-waiting eh. Pero since si Pinoy Monovlog ang unang nagbaba ng kanyang link, ayan. Siya ang ating i-flex. At napakahaba ng kanyang harang. Ayan. Ang harang ni Pinoy Monovlog, napakahaba. Ilang minutes yan, Pinoy Monovlog? Ayun o. 4 minutes. Kahaba-habang vlog naman. Ay harang naman yan. Salamat sa 4 million viewers natin dyan. Maraming salamat po. PG lang, sapat na mga kapatid. Mas maganda daw yung pag-BG-BG. Sana all po may harang, sabi ni Ate Rosaline. Ayan. Kaya nga po eh. Dikitan nyo yan si Pinoy Monovlog. Isang monetized channel at napaka-supportive. Pasasaan ba't may kakaroon din po tayo ng mga harang? Ate Rosaline. Pasasaan ba't may kakaroon din po tayo ng mga harang? Ate Rosaline. Ayan. Salamat. Ayan, meron pa rin tayong 4 million viewers. Ayan. Subukan nating magpadagdag ng viewers. Ayan. Subukan nating magpadagdag ng viewers. Baka sakaling marami. Baka sakaling marami. Ayan, meron tayong 5 million. May nadagdag. Ayan, meron tayong 5 million.
Ayun, tapos na pala ang ating piniflex. Asa na? Ano na? Ano nang nangyari? Ayan, wala pa ring additional. Ayan. Hanapin natin. Ayan, si Mami Lynn Vlog. Flex natin si Mami Lynn. Ay, si Monix pala siya nauna eh. Si Monix. Monix D. Ayan, si Monix D. So, siya ang pinaka nauna kaninang nagtamsak. Ayan, salamat sa 4 million. Ilang minutes ba ito, Monix? 8 minutes. Grabe naman. Okay na lang natin. Siya ang pinaka nauna kanina eh. Si Monix D. Ayan, pa-flex-flex muna tayo mga kapatid. Sana makayanan ng ating... Uy, wala bang ano yan? Next. Siguro wala naman CPR sa next na. What's up mga kamunix, mga kayunik, mga kamuning, mga kaluki at mga kabulol? So, gusto ko lang ngayon ipakita ang in-order ko na tripod if worth it na ba. So, kahapon ko lang siya na-receive kasi last week ko pa siya in-order. So, mga after week, siya na, kasi nga kabulol, siya na nga, dumating na. So, ito po yung pinaglagyan niya. So, worth of 205 po yung tripod. Tapos, meron po siyang shipping fee na 80 kasi nasa Bicol region po tayo. Ang location yata niya is Manila. So, okay lang yun. So, natural na yun. So, inabot lahat ng 285. Pero, yung tripod is worth of 205 lang. So, ito po siya. So, ito po yung kahon. So, meron po siyang libreng bag. So, ito po siya. Lagyan po ng tripod. So, kasyang-kasya po siya. Ito po. Maganyanin na lang po yan. Tapos, dito ilalagay. So, para pag nagta-traveler kayong mga vloggers o mga photographer, madali lang. O, diba, kasya siya? Pasok mo lang yan dito. Yan. Kasyang-kasya siya. So, ito po hinihiwalay. So, matibay nga ba? Oo. Pero, alam nyo naman ang presyo is 205. It's made of plastic. So, lahat Nakaano yan, Ate So, Roselyn? hindi po ninyo kailangan Naka-adjust yung ano niya, yung So, wag po kayong mabulod. audio niya. So, ito po. Hindi yan yung natural na Nasa boses loob po ni siya ng box, Monix. nakahiwalay po ito. In-adjust niya lang yan, boses niya. Wait, tatanggalin muna natin. So, hiwalay po ito. Ito po yung pang-ipit dun sa cellphone, natural. So, nakahiwalay po siya sa package. Babalik na natin. Nandyan pa rin si Mami Lynn, naka-BG. Ayan. Pa-BG-BG si Mami Lynn. So, yan. Tapos meron po siyang, nakikita niyo yung parang tubig. Napo ko sa mukha ko. Ayan o. Yan parang tubig po ay yung pampabalance. Para balance ang cellphone mo. So, ganito po siya pag binubukaya. Angat niyo po itong parang tubo sa gitna. Tapos ito po ang adyasan. So, kung saan mo ilagay yung cellphone, kabila, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Di po, huwag nyo gayahin yung ginawa ko. Pinapakita ko lang. So, ito po iniikot para malambot ang pag-iikot. Pero kapag iikpitan siya, pag ganito, nakasteady lang siya, hindi mo magagalaw. Tapos meron din po siyang up and down. Ito po, parang tornilyo na nakalagay. Luluwagan niyo lang po siya, up, down, para ilagay ang cellphone. Sa papahabain
try naman po, ingatan din po kasi made of plastic po siya ito. Mag-focus ka dyan. So, tatanggalin niyo po yung parang ito. Huwag niyo po siyang hilahin ng ganito kasi masisira agad. Ito po mismo. Ihilahin niyo ito. O, diba nahaba siya ng baba? Tapos ilalak niyo po ulit. Isa-isahin niyo po. Tapos lock. Kasi ito pang kabila. So, ayan, mahaba na po siya. Happy vlogging! So, ilalagay niyo na po siya sa baba. Siyempre, Ayan. So, gamit po natin sa pag-filming ang cellphone, so hindi ko po siya may lalagay. Pinapakita ko lang kung ano po ang itsura niya at kung matibay nga ba. So, matibay siya, oh. Sinasabi nga ng iba na napakamura, madaling masira. Hindi naman to masisira kung hindi mo naman inabuso or kung ano ang nagagawa mo. Worth it naman siya sa 205. For 205, meron ka ng tripod, may pang-vlog ka pa. Mayroon ka pang gimbal. Ang gimbal is, ano din, affordable naman siya. Halimbawa, ang halaga niya is 600, 1,000. Maganda yan, matitibay yun. Pero so, sa mga small YouTuber, bagay to sa inyo kasi alam naman natin na wala tayo masyadong budget. So, pwede siyang gimbal, ganyanin mo cellphone mo. So, it's okay. Maganda po siya. So, sa mga gustong bumili, bili-bili na kayo sa Lazada. Nasa thumbnail po natin ang pangalan nitong tripod. Itong box na pinaglagyan, nandito po yung mga nilalaman niya. Rubber leg tip. Yan pong rubber leg tip. Ito po yung nagpapahold sa baba. Itapabain ko lang. Itong sa baba ng ano. Ito sinasabi na saan na ba yun? Ito po yun. Tapos, quick lever lock. Ang quick lever lock is ito po. Kasi ang maganda dito, iikutin mo lang para maglambot. Kasi babalik mo lang siya para maghigpit. Ito po ang quick lever lock. For leg section. Ang for leg section is itong sa tripod. Ito, 1, 2, 3, 4. Kaya siya tinawag na for leg section. Para mag-stand siya. Tapos, 3-way pan head. 3-way. Ayan din si 360 Transport. 1, 2, 3. Kaya siya, Si Ate Loyal ako vlog sa din mga yan. masyadong Ang kanyang dito sa tripod na ito. So, sa 205 ko, plus 80 kasama pamasahis. maraming salamat ate sa Sa patamsa. labas-labas lang. Worth of, siya, 380. So, sa online na lang ako kasi Salamat sa 8 tamsa. malaki ang tubo dito. So, ang mag-ingat lang sa online kasi minsan nang luloko. So, maghanap din kayo ng magandang review sa baba. So, nakikita ko naman na magaganda ang review nito. So, worth it siya. So, maraming salamat. This is Monique B, ang vlogger na lupit. Pero pag magmahal ay malambing. Salamat! Meow! Ayan si Monix. Shout out sa lahat, Team Vibes. Ayan, ilan lang Team Vibes dito. 1, 2, 3 Team Vibes lamang po ang nandito. Pang-apat si 360 Transport. Si Ate Loyal ako vlog din yan. Si Monix. Shout out sa lahat, Team Vibes. Ayun o. Ayan, ilan lang. My sound. Sino na ang next? Ang next natin ay si Mami Lynn Vlog. Ayan. Since kokonti naman pa lang tayo. Ayan, sunod natin si Mami Lynn Vlog. Ang Ivana ng Team Vibes. Mami Lynn Vlog. Ayan. Flex din natin si Mami Lynn Vlog. Ano naman kaya ang pipiliin nating video ni Mami Lynn Vlog? Yan. Hello, Mami Lynn. Sabi ni Ate Roseline, puro Maylin. Lin. Ayan.
It's 8:56 already. Ayan, puro naman LS kay Mami Lynn. Wala bang ano dyan? Wala ba bang vlog si Mami Lynn? Anong title ng ano, Mami Lynn, yung vlog mo na ano, sinabi mong marami. Ayan, ito ba? Condensed milk cake. Ayan. Noorin natin tong condensed milk ni Mami Lynn. Wala bang CPR to, Mami Lynn? Ayun na lang, wala. Huwag na natin lagyan na. Ayan. Ayun, no? Biglang bumaba. 3 to 5. Ayan. Si Mami Lynn. Wala naman siguro CPR to, na Mami Lynn. Iniiwasan mo naman yung CPR, Mami Lynn. Ayun, no? Si Mami Lynn. To my channel. This is Martin ulit. At kung bago ka lang sa akin channel, mag-subscribe na at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod pang videos. Guys, i-share ko lang sa inyo ngayon ang paggawa ko ng condensed cake dahil pang merinda lang namin. Itatry ko kung magiging perfect siya, guys, dahil wala tayong oven ngayon, guys, kasi naghihirap tayo. Kaya itatry natin siya sa rice cooker kung mabubuo natin siya at kung kikita tayo kasi tatry natin kung pwede siyang pagkakitaan at kung pwede siyang pagkakitaan, why not, diba, para makatulong naman tayo sa ating mga asawa habang nasa bahay tayo, guys. Kaya dapat samahan niyo ako sa aking paggawa ng Ayan, condensed milk daw. Condensed milk cake. Ayan na si Mami Lynn. Gagawa na ng condensed milk cake. Walang ano yan, Mami Lynn, ha? Walang CPR yan, Mami Lynn. Baka may CPR, Mami Lynn. Mami Lynn, walang CPR. Yung music niya. Ayan pa rin si 360 Transport. Ate Loyal ako vlog. Naka-video lang. Wala bang ano yan, Mami Lynn? Walang CPR. Kakaantok naman ko, walang music. Kaya naman masipya sa Mami Lynn. Ayan, ayan. 5 million pa rin in the house. Grabe. Hindi natin mapagana ang mga elemento. Nasaan kaya si Tropang Bonus? Ay, nasa trabaho pala siguro. Nasaan na yung mga team vibes? Wala sila napunta. Grabe naman sila. Tatlong team vibes. guys, ito yung paglalagyan natin kasi wala tayong oven, kaya i-steam lang natin siya. Ito yung eksperimento ko. I-steam lang natin siya, ilalagay lang natin. Kasi wala tayong oven. Pagkatapos nating haluin yung ating harina, ating mga kasangkapan, lalagay natin siya dito. Kasi wala tayong oven, guys. Try natin ito. Yan na ang cake ni Mami Lynn.
May pa-cake si Mami Lynn. Condensed milk cake daw. Sabi ni Mami Lynn. Ito na siya guys, tapos na. Takpan lang natin din siya ulit ng isang coin. Mami Lynn Vlog. Huwag nyo lang sirain yung filter. Sarap ba yan, Mami Lynn? Ayan si Ate Roslyn. Sarap naman po niyan. Ate Roslyn, pili ka ng maganda mong video rin. Medyo maikli lang. Mga 2 minutes to 3 minutes niyan. Kung hindi naman ako pipili mamaya. I-on lang natin. Antayin natin. Ito na guys. Tingnan natin kung luto na siya. Ito na siya. Ito na yung ating condensed cake. Ito na. Talaga. Nabuo na siya. Kalahating kilong harina lang to. Ito na. Hiwain ko lang guys. So, ito na siya. Ito na yung nabuo natin. Ayan, Mylene Gutierrez. Sino si Mylene Gutierrez? Ayan, ako na daw po ang pipili. Yan ba yung nag-viral, Mami Lynn? Luto na siya. Ilang views to? 70 views, Mami Lynn. Ito na guys, naghihiwa na ako. Hiwain na natin para makamerinda na kami. Kami lang. Ayan. Ayan na siya. Cake na. Sa inyo na kung anong ano nyo. At ito na guys. Ito na yung gawa kong condensed cake. Sa rice cooker lang siya. Isang condensed cake lang to. Sarap ba yan, Mami Lynn? Condensed milk. Isang lata. So, ganun nga lang. Kunti lang yung gagastusin. Kasi kalahati lang yung harina. Isang condensed, yun lang. Tsaka 5 pisong Mickey. Yun lang. Ginawa ko. At pwede na siyang pamerinda. Kaya, sana may natutunan kayo at may natutunan din ako. Kasi kakainin na namin siya guys. Maraming salamat sa inyong panonood. At see you next video. At kung di ka pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para pindutin ka sa mga sunod pang videos. Maraming salamat sa inyong panonood. Si Mami Lynn Vlog. Mylene Gutierrez. Sino si Mylene Gutierrez? Salamat sa patamsak, Mylene Gutierrez. Ayun, no? Dalawa na lang. Ito ba yun? 2 viewers na lang tayo. 2 watching. Ganun. Wala. Saan napunta? Saan sila pumunta? At 2 watching na lang. Ayan, si Ate Roslyn. Sunod natin. Ang next natin ay Ate Roslyn.
Mylene Gutierrez. Sino si Mylene Gutierrez? Hindi ko pa nadikitan si Ate Roslyn. Hindi ko pala nadikitan si Ate Roslyn. Less than 10. Ang hahaba ng videos mo, Ate Roslyn. Ayun. 5:24. Ayan, 4 na ulit. Ay, konti lang tayo ngayon. Konti lang. Ayan, si Ate Roslyn. Panoorin natin ang video ni Ate Roslyn. Bilang pasasalamat sa kanilang pagtambay. Ayan, host, bakit nga po ko konti? Ayan. Ewan ko ba, Ate Roslyn? Ganyan talaga ang buhay. Kung minsan maraming tao, kung minsan wala. Ayan, yung mga team vibes, wala eh. Oh. Ay, wala yung mga team vibes natin. Saan kaya sila kumita? Nasaan kaya sila? Ayan. Ang video ni Ate Roslyn. Medyo mahina ang ating net at medyo nag-stick. Stick siya, Ate Roslyn. Wala bang CPR yan, Ate Roslyn? Ayan na ang ating Pinoy Monovlog. Na-flex na namin ang iyong video, Pinoy Monovlog. Na-flex na namin kanina. Ay, Bats, Mylene. Ay, Bats mo pala si Ate Mylene Gutierrez. Ayan. Bigyan natin ng jacket yan. Si Ate Mylene. Bats mo pala yan. Nakain si Ate Mylene. Tinatanong ko, hindi siya sumasagot eh. Sino si Mylene Gutierrez? Bats mo pala lakay. Pinoy Monovlog. Ayun ha. Yung video ni Ate Roslyn. Ayan, bigyan natin ng jacket si Ate Mylene Gutierrez. Ayan, may jacket ka na Ate Mylene. Kasi nagre-reply eh. Ayun ha. Di yan nagbablog. Ay, di pala nagbablog si Ate Mylene. Tulad ni na Ate Jane. Wala si na Ate Jane ngayon. Nasaan kaya sila? Ayan, na-miss niya LS ko lakay kaya dito bumabawi. Salamat naman.
Kay Ate Mylene. Ayan. Anong luto yan, Ate Rosaline? Akyat ka kaya, Lakay? Baka naman, Lakay. At para hindi ka ma-miss ni Ate Mylene Gutierrez. Ayan. At namimiss ka na niya mapanood. Ginataan. Mega langka. Ginataang langka. Tapos lagyan ng maraming sili. Ayan. Ayan ang hagdan, Lakay. Baka naman. Sa mga bagong subscriber. Thank you very much. God bless. Huwag mo po kalimutang like, comment, and subscribe. Thank you. Yun lang muna ang aking video for today kasi masama yung aking pakiramdam. Ayan, si Ate Mylene. Sino pa? Ayan, ang aking may bahay pala. Nasa taas lang. Tapos naman na si Pinoy Monovlog eh. Tapos na si Pinoy Monovlog. Ayun o, ang dami na. Dami niya ng video. Tinalo pa ako. Ayan, si Manang Jane. Akala ko wala na si Manang Jane. Maingay si Gio. Ayan, okay lang Lakay sige. Welcome, Ate Jane. Thank you. Welcome, Ate Rosaline. Ito naman ang aking misis. Ayan, kanyang video. Welcome back to my channel. Sa hapon na dito. It's time for us to sing. Since enjoyin na natin ang bakasyon. Yung Sabado yan. Marami na naliligo. Sabado afternoon. Happy Father's Day nga pala. Pakidikitan po ang aking misis, Charmaine Lacey na. Tayo ng aso. Wala pa ako dyan nun. Baby A. Ate, ate. Ayan, okay lang Ate Jane. Salamat pa rin sa support, Ate Jane. Siyempre, trabaho first, ate. Okay lang po yan. We can understand. O wala kaya yung ina-edit niya kagabi. Hapon na. Ina-edit niya kagabi. Magandang oras para mag. Hanggang madaling araw. Ayan, si Ate Loyal ako vlog. Susunod natin mamaya. Magtitiktok daw ako. The youngest. Pang Father's Day daw sana yan, pero hindi umabot. Ayun na, ang macho. Nakita nyo na yung macho. Ayun, pa tayong 1 hour, naantok na ako. Ano ba naman, kukunti ang ating kakwentuhan. 5 milyon lamang ang ating kakwentuhan ngayong gabi.
Ayun. 5,000,000. Salamat, Ate Loyal ako vlog. Ayan, nakabidyo-bidyo lang sila. Okay lang yan. Mas maganda yan nakabidyo. Sunod natin si Ate Loyal ako vlog. Ayan. Sunod natin. Pwede lakay. Paano tabing dagat yung lugar ni na misis kaya hindi ako nakapag LS nung sa Biyernes, Sabado, Biyernes, Sabado wala akong LS kasi punta kami dyan. Dyan ang lugar nila. Malapit lang. Walk. Ilang hakbang lang. Andun na. Dagat na sa kanila. Ilang hakbang lang. Halos nasa tabing dagat mismo yung bahay nila. Ayan. Si Ate Loyal ako vlog. Sunod natin. Loyal ako vlog. Sa ating mga bagong ka-team vibes na mga nagsisimula pa lang din mag-LS. Ayan. Sisimula pa lang mag-LS. Ate Loyal ako vlog. Ayan, ano kaya ang magandang video niya. Ayan. Ang babae sa kalye. Ayan, tingnan natin. Ang babae sa kalye daw. This can't be played in the background. Ayan, si Ate Loyal ako vlog. Isang driver. Driver sweet lover. Anli langoy lakay. Kung hindi sana ganito, sana nakabits din kami ng olive. Sana lakay. Kung kung walang ganito sana halos maka tuwing hapon nandun kami sa kanila kasi malapit lang. Salamat Ate Roselina. At nandyan ka pa rin. Nandyan pa rin kayo. Salamat ng marami. Yan, pineflex natin si Ate Loyal ako vlog. Yan. Loyal ako vlog. Ang galing nga mag-drive ni Ate Loyal ako vlog. Ako hindi ko pa alam. May halos hindi pa ako nakahawak ng manibela lang sa sasakyan. Napaka-relax nga mag-drive eh. Galing. Ayan, meron na tayong 7 group. Shout out.
Oo nga, parang van. Ay, oo nga pala. Baka may ano pala to. May music pala. Limutan ko. May music pala. Grabe, ang galing yung mag-drive natin. Loyal ako vlog. Ito rin ang pangalan ni Ate, Loyal ako vlog. First name ko sa YT. Machong Binibini. Astig na ate, oh. Ako hindi ko pa alam humawak ng manibela. Mga 4 minutes yan, halos 5 minutes yan. Ay, 4 minutes, 4 and 18. Saan ang punta mo dyan, ate? 360. Ayun. Ang babae sa kalye. Like natin. Sino natapos na? Si Ate Jane. Walang video si Ate Jane. Tapos ko na lahat, eh. Oh. Si Ate Jane na lang, eh. Abu Dhabi, eh. Ay, magsusundo ng mga estudyante. Estudyante pala mga dinadrive mo, ate. Pala na yan, school bus, ate. School bus yung dinadrive. Six kilometers to and fro. Wow. Haba. Haba. Habang biyahe. Ayan, sino na ang susunod natin? Na ipa-flex. Ayan. Wala na. Wala nang ipa-flex kasi wala na tayong kasama. Ayan. So, wala na. Wow, ang layo, sabi ni Ate Rosalie. Press 1 sa mga nandyan pa rin. Press 1. Andyan pa rin si Pinoy Bono Vlog. Ayan. Ayan, magpatugtog na lang tayo. Magpatugtog.
harang. Minimum 2 minutes. Two minutes lang ba? Sandy Oliverio, the best. Minimum 10 minutes. Pwede ka maglagay ng kahit 5. Hindi yung minimum para kahit mga isang harang lang. 2 minutes ata eh. Nilalagyan nila ng harang. O may mga napapanood ako na ganun, 10 minutes eh. Ayun o, 2 minutes and 26 lang yung pala sa'yo kanina. 26. 2 and 26. Ayun o ngayon, dito naman sa unahan, no? Harang mo. Oh, tama, may harang, oh. Kanina sa dulo lang. Ngayon dito naman sa unahan. Oh. See the harang? Sana all may harang. Ayan, paano kaya tayo magkakaharang ng mabilis? Yung mabilis na harang. Paano kaya? At nang ma-experience na natin ang may harang. Sana all may harang. Ganun ba yun? Nakamute naman? May sound ba lakay? Kahit ba walang sound? Wala namang sound eh. Pag ba pinalabas yung harang si Pia? Mute na lang, nakamute naman yun eh. May mute naman eh. Karina, pinakinggan namin yung usapan ninyo. At may harang. May harang, may harang. Naantok na ako. 1 hour pa lang tayo. Yaw.
Naririnig ka. Pag may premyo, mabilis yung mga pamangkin ko sumunod. Ayun. Sabi ng mga nag-LS, tinatapos muna nila harang bago na palabas kay Auntie Marlene. Ano ba yun? Ayan, tingnan natin bukas. Mamaya. Ayan dala-dalawa pa Kanina isa lang. So, i-stop ko na yan. At baka ma-CPR. Ganun. Stop share ko na. Ganun pala. Okay. At magpatugtog na lang tayo. Habang itutuloy ko yung Ayan pa rin si Ate Jane. Maraming salamat, Ate Jane.
marami siyang ano, WH. 150 na lang ata ang kulang ni Papsi. WH, konti na lang, pero ang marami pa. Hindi pa naka-grade 5 si Papsi. 400 plus pa lang siya kahapon nung Plenex ko yung ano niya, yung channel niya. 400 plus pa lang. Pero ang ano niya, 190 ata o 150 na lang yung WH niya. Konti na lang yung kay Popsi. Kasi may nag-viral siyang video daw. Nung ano, November ba yun o December? November ata. Nung binaha ang Sanchez Mira. Sandy Oliverio, the best. Ayan, si Manang Jane. Anak na lasi ni Manang Jane. Pag umabot na ng libo-libo, Ate Roselyn, viral na yun. Umabot ka na ng 20,000, viral na yan. 10,000, viral na yan. When Manang Jane, meron. Napinag, naglewan. Buwagan Manang Jane. Tapos medyo limok magbasing. Teka din. Limok magbasing taropa. Nakakatakot Ate Roselyn. Hindi ka matatakot, yun ang kailangan natin, mag-viral para ma-monetize. So, magaling mag-edit siya si Kakay Pops. O, pa Ilocano po kami, Ate Roselyn. Yan o. Ilocano. Yan po. Cagayano, Ilocano. Kaya nga ang unang team ko po, kami na Pinoy Monovlog, tropang Ilocano. Ayan. Si Ate Jane naman dyan na nagko-comment. Ayan, sa kasama ko sa mga FB friends. Silip-silip lang si Mylene. Ayan. O, inaantok na ata si Ate Mylene. Mga sagon na apelyido. Ayan, sagon. May mga maraming sagon dito sa Cagayan. Senal po ako, Senal. Raquelito Belmonte, Senal. Yung Belmonte ko po ay Bicolano. Ang lolo ko ay Bicolano. Ang lola ko ay Bicolana sa mother side. Si Pinoy Monovlog Bautista. Bautista, wala kayo? Sa Bali, Rupa, Bicay. Ano makagetaw? Hindi ka makagetaw ba natin? Isum mo bukas. Ate Jane. Makagetaw ba si Ate Jane? Mga taga sa amin po sa Real Quezon. Madami ka. Ay, hindi. Dami daw po. Hindi ko rin kilala. Hindi nga po ako napunta sa Bicol. Ang lolo ko walang kapatid. Wala daw kapatid. Isa lang daw lola. Kaya mas marami kaming
relative sa lola side, mother side ng lola sa Bicol. Northern Alejo at Mix Nakabulak. DJs. Mag-order ka kaya no? Dinesign ito ni Derek, Ate Jane. Design to ni Derek to. Ang Bautista pala middle name, Pinoy Monogram. Wala ka eh, Pinoy Monovlog, saan daw ang Bautista? Sandy Oliverio, the best. From Tumawini, Isabela, ayan. From Tumawini to Kalinga. From Tumawini, si Pinoy Monovlog. Nakabagyan tayo sa amin. Hindi na magkabagyan nga Bautista mo lang. Ayan, nakabidji. Nakabidji naman kasi si Ate 360. I-demo ko sana yung ano gagawin sa nakapira. Alcala, Cagayan. Hindi ka na nakabidji ate ha. Demo na daw ako, okay. Wait lang, kailangan ko doon ng music na. Ayan. So, punta ka sa ano ate ha. Ayan. Ito, kapag ano na, nasa YouTube studio ka na. Hindi ko mapindot. At ganun. Ayaw mapindot yun. Ayun. Sa YouTube studio ka ate. Tapos videos. So, kung sa uploads mo nakuha yan, yan uploads. Ayaw niya. Ayaw yun. Pindot mo lang yung ano sana eh, may copyright. Pwede i-appeal, pwede rin. Saan yung tumutugtog?
Pa-stop naman. Okay lang yan. Sige, sige, sige. Video lang, video lang. Ayun. Ba't may music ako? Ayaw, ayaw, ayaw. Wait lang ate, wait lang. Saan galing yun? Saan galing yung ano ko? Ayan, dito ate ama. Punta ka sa YouTube Studio. Ba't may music ako? Hindi naman ako nagpapatugtog. Ayun, doon galing. Ayan, so sa YouTube Studio. YouTube Studio. Ayan. Nag-error kanina. Ito pala. Tapos punta ka sa videos. Then, dito sa my live. Kasi dito yung may mga ano ko. CPR. Sana wag ito ma-CPR. Ayan no, mga kanta. Tapos, see details. Ayan, lalabas yan. Nandiyan yung mga details ng mga kanta. Ayan. Click mo dito sa select action. Tapos, meron kang option tatlo, trim out segment, replace song, at mute song. Meron ka pa palang dispute. Pero medyo mahaba yan, dispute na yan. Mute song lang ginagawa namin. Wait lang. Tapos, baba mo yan. Yan, papakita niya itong part na ito. Ito lang yung ano, yung may CPR dito. So, mute song only. Tapos, continue. And then, mute. Ayan. Kung ayaw matanggal, i-trim out mo na. Ayan. Pwede mo nang hintayin hanggang matapos kasi processing na yan. Pwede mo lang siyang i-close. Ayan. Puntahan mo ulit yung iba pang na CPR. Tulad nito. Ayan. See details. Ayun. Meron pang tatlo. Pero unavailable pa kasi processing pa yung video dyan. Ginawa ko yan kanina. Ayan. Wala na. Dati dyan madami. Madaming dalawa na rin videos ko na na-block na CPR. Na ginagawan ko na ng paraan. Ayan. Dalawa na lang may CPR dyan. Ayan. Sana natutunan mo ate Loyal Ako Vlog kung paano alis ng na CPR. Ayan. Yan. Pwede rin yung trim. Kaso nga, nababawasan ka ng ano. Nababawasan yung ano mo, yung video mo. Iikli yung video mo. Ayan. Ulitin ko raw. Ay. Ayan, sige. Para sa'yo ate ha. Mahal na bayad ko nito. Ulitin ko pa. Ayan, sa videos, ate, sa YouTube Studio ka. YouTube Studio, punta ka ng videos. Then, hanapin mo ito. May copyright. Ayan, alam mo naman may copyright. See details. Ayan.
See details. Tapos, ayan, select action. Meron kang tatlong pagpipilian. Trim out, replace, at saka mute. So, para hindi mabawasan yung video mo, wag mo i-trim out. Kasi pag trim out mo yan, yung may puti na yan, yan yung maaalis. Yan. Kaya wag mo i-trim out. Kasi yan na lang, matitira na lang yung unahan saka yung sa dulo. So, ang gawin mo lang is, pwede mong i-replace song din, pero iba na yung kakanta. Ito, kumakanta to, binidyo ko live. Mismo yung artista. Ba't ko naman i-replace? So, ang ginagawa ko, mute. Pero hindi ko rin i-mute kasi useless na yan. Pero yung mga live stream ko na music kasi, minumute ko. Yan. Mute. Tapos, ayan, baba mo. Mute song only. Ayan. Pero ito, sabi niya, we don't have enough information about this song. So, hindi mo siya pwedeng i-mute song only. Ang gusto niya, mute all sound. So, wala ka na maririnig sa duration na yan. So, pag napindot mo na yung mute song only lang sana, then, click continue. Yan, tapos, lalabas na yung processing. So, pwede mo na siyang i-close. Ganon. Ano, okay na ate. Wag mute all sound. Mute song only. Sige lang lakay, sige lang. Okay na. Salamat sa pag-video. Mute song only lang ate. Wag yung mute all sounds. Hindi wala ka na maririnig. Yun lang song. Song only. Mute song only. Okay na ate. Sige, apply mo ate. Picturean mo. I-send mo sa GC kung nasundan mo na. Hintayin mo yung processing. Pag nag-processing mo. Ayan. Okay na siguro. Ayan, mute song only ayaw. Ay, kung ayaw, wala ka nang magagawa. Mute all sounds ka na. Kung ayaw ng mute song only, mute all sounds. Good night, Pinoy Monovlog. Ayan, dikitan nyo guys, si Pinoy Monovlog, mga ka-team vibes na hindi pa niya kadikit. Napaka-supportive friend natin yan, si Pinoy Monovlog sa Tropang Ilocano. Ayan. Tropang Ilocano. Sige, try mo ate, try. Try and try. At kapag may problema, hanggat nandito pa, tayo ay tutulong. Processing. Pwede mo nang i-close ate kapag processing. Puntahan mo na naman yung ibang videos mo na CPR. Yan, lipat ka. Kapag naka-green na ulit yung actions, choose actions, yun, pwede na. Pero kapag naka-gray pa, ibig sabihin nun, hindi pa pwede. Ayan, salamat sa pabiji, Mami Lynn. Kahit pagod na si Mami Lynn, kaya yaw-yaw, nandyan pa rin. Ayun, isa lang naman pala. Ayan, basta hindi naman, pag hindi na-block yung video, yan, pwedeng i-mute lang. Pero kung na-block na siya, ayun, problema na yan. Ako may dalawa ng dinelete kasi na-block. Sayang nga yung, sayang ang kanyang watch hours. Buong araw, ayan. Mula kay Bon, anong oras? Yaw-yawan si Mami Lynn. Yan si Mami Lynn. Pero pag gabi na, wala na. Pagod na. Hindi na siya nayaw-yaw sa aking LS. Si Mami Lynn naubos lahat ng energy sa araw. Wala na siyang pang-support sa aming mga panggabi.
Grabe naman si Mamilin. Oh. Mamilin naman. Kaya music ulit tayo. Music. Habang naghihintay ng mga viewers. Salamat sa 6 million viewers. Salamat sa mga organic friends na nandyan. Shout out to 360 Transport. Ang ninja ni Loyal Akublan ng Team Vibes. Shout out din kay Ate Rosaline. Shout out din kay Pinoy Monovlog. Make a shout out din kay Ate Jane Paharillo. Shout out din kay Mamilin Vlog. Shout out din kay Yosh TV na naka-BG. Para sa sariling kapakanan, inalimutan kahit nahihirapan. Mga oras Shout out din sa aking misis na naka-BG. hindi dinadala, gusto natin ay Na naka-BG. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sir? Dati natin pagsasama. Aling ko pa pagkapogi ko! Ang iyong halik, hindi na Salamat po sa inyong lahat. hindi na mabubuhay ka. Paalam na sa ating pag-ibig. Andun pa naman kapatid. Matagal yan ate. Matagal po yung process yun. Mga 30 minutes pwede mong balikan. Close mo lang yan natin. Close mo lang. Shout out sa lahat. Sabi ni Mami. Mangibasa ka man may sa adani mo adi. Sabi ni Ate Jane. Hindi na tayo maintindihan Ate Jane. Hindi na Mami Linda. Kapag nagbasa tayo ng ating dani. Pero i-try natin maghanap ng ating dani. Ito ba yan? 11 million. Hindi yan totoo, Mami. It's a prank, Mami. It's a prank. Anong marunong ate? Sinulat na tula ay konti lang. Pero Ilocano ate. Subukan din natin nagsulat kung kilala mo yung Banawag. Banawag Magazine. Yan. Sinubukan naman natin dati. Pero ngayon wala na tayo. Tagalog wala ata. Wala. May sinulat ako no, pero hindi ko sinulat. Ilocano tayo. Ilocano.
Ayan, Ilocano. Pero hindi na-publish. Abangan mo yung ate Loyal Ako Vlog. Meron kaming ipapublish na collection of poems. Kami ni na Ate Jane. Si Ate Jane yung sa taas kanina. Ate Jane Ariel Pahari. Kasama ko siya dun sa marami kami doon na writers ng Cagayan. Ongoing na kanya yung pag-publish. Puro poems yun. Daniel. Sabi nila Ilocano po yun, naka-layout na. Punta na siya sa printing press. Hintay na lang yung mga bayad ng mga writers. Try nyo ipasa sa mga magazines, sa mga publishers. ang pag-asahan ko sa iyong mga mata at ang kapot kong sakali Hanap tayo ng Ilocano at Daniel. Daniel na talaga. Ilocano nga to. Parang kanina ng Jenny. Pahali. Yan nagtida na yung 412. Diyan, nabayagan at imanin. Maghanap tayo ng dahil. Ayan, meron tayong 7 million. Ewan ko kung totoo yan. Totoo naman siguro yan, man. ako sa'yo ay ika'y Manang Jane, nandyan ka pa ba? Manang Jane, Ariel Pahari. Nandyan ka po ba? Kung wala ka na dyan, di ko babasahin. Wala na ata si Ate Jane. Nasaan ka na nga, Ate Jane? Wala na ata si Ate Jane. Ayan, since na-open ko na Ate Jane, sana nandyan ka pa nakikinig. Ate Jane Ariel Pahari. Daytoy adani ket nakagunod iti may katlo agungguna iti on the spot poetry contest para kadagiti OFWs iti Dapayan 2014 iti maika 46 maika 40 ket inem ana Ilian a konbensyon ti Gumil, Pilipinas idi Abril 18 to 20 2014 Ijay Kabikungan in Claveria, Cagayan.
The sponsor daytoy pakontest di on the spot at Mr. and Mrs. Artemio Ragindin ken Mr. and Mrs. Anselmo Racadio iti Santa Rafaelia Filipino Community Foundation. Ito dani yung kumanang Jane malaksid nga bak iti may katlawong guna. May pa-black pa iti banawag iti Hunyo 90 iti may kasyam ti Hunyo 2014. Napauluan daytoy iti Pauit. Na ikarton, na i-text, na internet. Pauit. Iliw, ayat, lagip. Pauit. Sulisog, panagliuliwa, chismis. Pauit. Pamilya, sakripisyo, baligi. O dungo, itiinta panagin na tayo. Impawit mo, impawit ko, iti amin na kanito. Dagiti ng silpo, iti anges tayo. Dayjay mananjil. May katlogong ko na dayjay. On the spot. Naipablock pa'y. O diba? Tama ba sila? Di pangas na. Yan. Handa mabasit. Sagkabasit. Nga idul-duli. Ayan, salamat, Mami Lynn. Malapit nang matapos ang 2 hours. Ayan. 5 million yan naka-video. Nabayagla idin, Manang Jane. TJ na uding ako. Ayan, 2015 binauding panangabak ko tendas pat Dapayan 2015 J Manila. Ayan, tapos na. Konti lang yan, ate. 360. Ayan. Isa lang yun. Isa-isa lang. Yung nawanan man ang gin. Wala na. Naubos na ang pluma. Wala nang mabibigat. Ang hirap na. Hindi na tayo nagbabasa. Puro na tayo panonood. Ang hirap at ginagaw na ang atensyon ng visual internet. Ginalo na ang print media. Hindi na tayo nagbabasa ng libro. 2 million na lang. Wow, 2 million na lang. Ayun, 6 watching. 4. Ayan. 1, 2. Sa bagay, patapos na tayo. 16 minutes. Sus, ikaw pa ang ubusan ng plumo ating mga yung 2005 na yun noon natin, Jen. Nag-second ako doon ng
Sama tayong dalawa. short story At luha sa aking mga mata. sa amateur. Ganun na pala tayo dati kasi. Second place. Yung tipong kapag tayo Yun ang unang-una kong award. Mag-iinitian Salamat, para Mami Lee. mag-iingay dahil sa Tapusin lang natin ang 2 hours. may Ayan. nagrereklamo na wala 2 tayong hours pera. na pag Panahon ng kapal, sa LS ni Rockstar Kids. Nawili sa YT o YT, FB, movies. Medyo na-stop nga yung movies at napunta na sa YT. Dami kong hindi pa napanood dun sa mga dinownload ko na movies. Yan. Tapos trabaho. Hindi na tayo nagbabasa. Yung sinadmit ko dun sa libro natin eh. Paano yun? Yung mga losing dream na inedit na lang. Pagawa ka ng t-shirt na ganito kay Derek at Jim. Marami siya mga design ng mga t-shirt. Siya ang nag-design nito pero hindi siya nag-print. Baka meron pa siyang design na ganito. Baka nasa kanya pa yung design niya. Okay, ano, kung proud tayo, Cagayano, Ilocano. Ayan, maraming salamat. Ko nasubukan gumawa ng ano. Dati sa Tagalog ako. Nung nag-aaral pa. Pero nalimutan ko na yung mga terminologies. Hindi ako nagbabasa eh. Yun ang hirap pag hindi na nagbabasa. Yun, tatlong naka-BG, ano? Tatlo ba yan? Oh, to watching na nga, yun. Patay tayo dyan. Ala na pala. Tatlo na lang ang ating viewers. Andyan si Mami Lynn na naka-BG. Buti at hindi pa inaantok at hindi pa natulog. Masaya na ako, ading ko, if yearly na may makasali sa mga libro ang kahit isa sa mga sinulat. Oo naman natin. Sayang masaya na tayo basta may i-publish tayong isang piece. Yung nga sana ang ating mga masaya na. Masaya na. Nakailang libro na rin nasali. Pangalawa na to, yung dalawa dalawang short stories na kapublish na libro. Balit pang tatlo na pala yun. Tatlong libro na may pangalan ako. Isang children's lit na poem, puro danim. Pangalawa yung natin. Okay. Saya na tayo, meron na tayong mga maiiwang legacy kahit kaunti. Tatakbo ka ng mabilis, yayakapin ng maipin. Ayun 10 minutes na lang.
Sir? Ano pong nangyari? Aanin ko ba pagka-pogi ko? Ganon! Ayun. 10 million viewers. Ayan. 10 minutes na lang po. Ayan, maraming salamat po sa inyong pabiji. Ayan, shout out kay Mami Lynn. Ayan, kahit wala na daw natanggap na award, si Ate Jane, ayan, basta may makasali na may publish ading ano. Opo, Ate Jane. Ayan si Mami Lynn, Papsi, inaanap mo si Mami Lynn, ayan, nakabiji. Inaantok na raw kasi si Mami Lynn, tabagod na maghapon magyaw-yaw, Papsi. Ayan, salamat sa patamsak na kaya. Huli man daw at magaling, huli pa rin. Ayan. Salamat lang kaya sa patamsak. Baka naman, gawing 15 na yung patamsak natin. 14 thumbs up for tonight. Ayan. 14 thumbs up in the house. Ayan din si Happy Genki. Salamat. Happy Genki. Ayun, wala pa palang jacket si Happy Genki. Ayun, hinahanap ka ni Papsi TV, Manilin. Namimiss ka. Ganyan ka-supportive. Papsi, yan mga kaibiganin mo, Papsi, sina Mami Lynn. All out support si Mami Lynn. Ayan, may jacket ka na, Happy Genki. Walwal maghapon, kain at paligula ang pahinga niya. Kumakain nga yan habang nasa LS. Walang pahinga yan si Mami Lynn. Sa LS na yan kumakain. Si Mami Lynn sa LS na kumakain. Ayan. Kailangan marami nakasupport sa akin, kaya support din ako sa kanila. Ayan naman. Ayan tayo eh. Support. Yan ang team. Mami Lynn. Ayan. Maraming salamat, Mami Lynn. Thank you all so much. Salamat sa Team Dimes. Kaya nga eh, kaya di kita maiwanan. Wow naman. Ganon! Hindi raw maiwanan. Ganon! Bukas sa report sa work. Pagbalik trabaho na gabi na ako makasupport. Wow. Ayan, may trabaho na si Mami Lynn. Mayroon na siyang pambili ng laptop later on. Kasi magtatrabaho na. Biglang dumami ang watching natin. Nagising sila, nagising. Sana all hindi iniwan. O nga. Sana all hindi nag-iwan yung mga nakabisi. Ano, Mami Lynn? Sana all hindi nag-iwan yung mga nakabisi dyan. Ayan, salamat sa ating thumbs up. Meron na tayong ayan, kanina para umugot si Mami Lynn. Maraming hugot yan si Mami Lynn. Hopefully
makapasa naman ang ipinasa ko sa bandaran. Saan nung pinos mo, Ate Jane? Silnag ba yun? Silnag yung sa Ilocos Sur ba yun, Ate Jane? Sa Ilocos Sur ba yun, Ate Jane? Yung Silnag? Sinubukan. Pahugot-hugot si Mami Lynn. Ayan si Happy Jenky. Nagtamsak lang ata si Happy Jenky. So ayan, salamat sa ating 8 million. Ay, 5 na lang pala. At ganun. Pagtingin mo, 8, tapos bigla magiging 5. Ay, nakabili pala si Happy Jenky. Salamat ha, Jenky. Pagod lang to, kaya mapapahugot. Hindi bale ng pagod. Basta nakasupport. Kaya, salamat Happy Jenky ha, sa pag-BG. Ang ganda-ganda. Ayan, salamat sa inanan. Uy, 4 minutes na lang. Ayan, Silnag Magazine. Sa Ilocos, sabi ko, sabi ni Happy Jane. Manamat tibayad naman ang Jane. Antayin ko lang matapos si Kuya Rockstar at pahinga na rin. Ganun. Saya mo ang mapagod din. Si Bon, wala. Hindi man lang, si Bon. Hindi man lang dumaan si Bon. Ayan, good eve, Happy Jenky. Good night. Hindi man lang napadaan si Bon. Si Bon James Lee. Sinong maganda host? Siyempre si Mami Lynn. Maganda pa yan sa gabi. Si Mami Lynn. Ang iba na ng Team Vibes. Mami Lynn Vlog. Ano, Papsi? Naka-ano ka na, Paps? Naka 500 ka na, Paps? Yan, sakto yan, Paps. Pagdating mo ng 1K, morning ka na. Ilan na lang yung bubunuin mo, WH. Ayan. Ilan na lang ang WH mo, Papsi? Saktong-sakto. Ayan. Awan met binayadan ni. Ano nga, binayadan nyo ate. Da kayo ti bayadan dano may publish ti Dani mo sarita ti may isang magazine. Sikat bayadan da. Ang libro tayo kasi dahil. Dahil bayad self-published yan. Ayan, maubos na yung ganda ko sa buong araw. Nagsawa na sila. Hindi ka nga nagpakita, mahal. Ayun, natumbok na daw. At malapit na graduate sa grade 5. Ayan. Graduate na sila kay Papsi. Ayan. Ayan, Mami Lynn. Maalam na ata si Happy Jenky. Yan, gano'n na lang tayong 1 minute. Pero dumarami pa ang ating naka-BG. Ayan. Andyan na, nakahabol daw si Munix. Ayan. Nakahabol pa ba ako? 1 minute na lang, Munix. Ikaw ang una at huling sa ating LS, Munix. Ikaw yung kauna-unahang kanina eh. Tapos ikaw din yung kahuli-hulihan na dumating.
Okay, itong timing ni Monix. If I stay here just a Yan ang shout out daw, little Monix. Sabi ni Popsi. Ayan. If I stay here, would Shout you out kay listen Monix. Ayan. tomorrow? From Popsi TV. Ayan si Popsi. Malapit ng Mamone. Road to 500. Ayan, maraming salamat mga kakwentuhan. Colors of my heart. Ahaha, ating appointment imbagadan mo at nabayad na. Ay, nako. Tinengkyo da naman ang kore. Sinura mo, mas jay. Dapat, kaya tinan mo, yun o, manument, ipaganap yun. Sila diban na, wag ang dami sa labas. Ngayon man ko ganda padasa ni Bimot, diban na. Binabaybayadan nga, pas diban na, wag photo news. Sorry, may ginawa ako, nahuli ako. Okay lang yun, Monix, ikaw naman ang kauna-unahan nag-thumbs up at nag-comment. Ayan. At ikaw din ang kahuli-huli. Okay na, sige na, guys. Ayan. Check lang yung ating lupang hiniran. Saan na ba yung aking lupang hiniran? Ang dami sigurong benta ni Monix. Pati host, sa damit mo gumagana yung green. Green na green eh. Diba? Para may effects lang yung letters niya. No? Bye, Mami Lynn! Ayan. Pa-end na rin tayo. Mga kakwentuhan. Bye. Bye na tayo. Everything I got to say, and my heart is ready to say. Every time I feel the pain, here I am singing it again. Ayan. I don't wanna. Bye na si Mami Lynn. Set ko na lang ang ating pag-goodbye. Ayan. Salamat sa ating mga naging kakwentuhan. Bukas ulit. Ayan. Matutulog na daw si Mami Lynn. Ayan. Bye-bye. Paalis na. Si Rockstar Clicks. Maraming salamat po. Salamat ng marami. Ayan. Bye-bye. Tulugan na. Pinuntahan ka ng manika ni Bon. Ayan. Dalawin ka sana, Mami Lynn. Bye-bye.